Welcome to 2020 Census of Population and Housing. In this presentation, I will be presenting the guidelines in determining the random start and generation of sample clusters using systematic sampling. This presentation is intended specifically for team supervisors and enumerators. To start, there are two types of questionnaires to be used for the enumeration of household members. These questionnaires are CPH Form 2, Common Household Questionnaire, and CPH Form 3, Sample Household Questionnaire. CPH Form 3 contains more questions than CPH Form 2. In addition, CPH Form 3 will be asked in selected household only. There are procedures for selecting which households will be interviewed using CPH Form 3. All of us census personnel, particularly enumerators, are required to strictly follow procedures. The sampling rate or the proportion of households to be selected as samples will depend on the size of the city or municipality where the enumeration area is located. It can be 100% or 20% sampling rate. For those city or municipality with 1 to 500 households, the sampling rate will be used is 100%. But for those municipality or city with more than 500 households, the 20% sampling rate will be used. For the 2020 CPH, a 20% sampling rate will be adopted. This sampling rate means that 20% of all households in the barangay or enumeration area will use CPH Form 3, while 80% will use CPH Form 2. Each barangay is composed of one or two or more enumeration areas. Mayroong mga barangay na isang enumeration area siya. Pero kadalasan, yung barangay ay subdivided into different AAs or meron siyang two or more enumeration areas. The enumeration areas will be divided into clusters of size 5. The sample clusters containing 5 households each will be drawn through systematic cluster sampling. Ibig sabihin, kada cluster number, meron siyang corresponding na 5 households. 5 household, ibig sabihin, 5 household serial number. Makikita natin itong series of household serial numbers sa ating code book. Kung meron tayong code book, we can open our code book to pages 32 to 36. Random start number 1, makikita sa page 32 of our code book. Sa ating sample dito, random start 1, meron siyang clusters of 1, cluster 6, cluster number 11, and so on. Sa right column, meron tayong household serial number with the series of serial number, 5 series of serial number. So, example sa cluster number 1, meron siyang 5 household serial number in series, 0001 hanggang sa 0005. Sa cluster number 6, meron siyang household serial 0026 hanggang 0030. Sa cluster number 11, meron siyang 0051 hanggang household serial number 0055. Please refer sa ating codebook.
When we say clusters, clusters are formed by grouping together adjacent households that have been assigned consecutive serial numbers as they are listed in the CPH Form 1. So saan natin makikita yung assigned consecutive serial numbers? Sa CPH Form 1, column 4. Page 2 of CPH Form 1, column 4. Ito, yung naka-highlight na yellow, column 4 yan. Nandiyan natin makikita yung household serial number. Nandiyan si household serial number 001 hanggang 006. Ang Provincial Statistical Office ang siya mag-generate and mag-provide ng random start number. Ibibigay niya ito sa mga team supervisors. Ang team supervisors naman ang siyang magbibigay ng random start sa kani-kaniyang mga enumerators. Ibig sabihin, si team supervisors, hindi niya kailangan na mag-compute. Sa presentation na to, hindi ko na ipapakita yung specific steps in generating random start sapagkat yung PSO na ang gagawa ng computation na to at generation ng random start number. Ang tanging gagawin na lang ni team supervisors ay pupunta sa Provincial Statistical Office at hingin yung set of random start sa kanyang assigned enumeration areas. Tsaka yung na-generate na random start ay ibibigay din ni team supervisors sa kanyang mga enumerators. So, team supervisors, hindi nyo na kailangan mag-compute, okay? Kasi ang gagawin ng computation, ang gagawin ng mag-generate ng random start ay ang Provincial Statistical Office. So, when we say random start, ito yung random number from 1 to 5. Ang random start, ito yung ginagamit or gagamitin to select the cluster where the first sample household in an EA or enumeration area. At saka yung random start, predetermine na yan for each EA. Tsaka hindi natin dapat baguhin yan. So tandaan natin, team supervisors and enumerators, na kung ano yung binigay ng PSO sa inyo, kung anong binigay na random start, yan na po ang gagamitin natin sa pag-determine ng series of household serial number. Huwag niyo po yung baguhin sapagkat kung binago nyo, example, binigyan kayo ng household serial number sa specific na enumeration area, tapos binago nyo, possible hindi tayo pareho ng set of household serial number or series of household serial numbers na magiging sample household natin. So, wag nating baguhin kung ano yung binigay ng PSO. So, kung ano yung random start na yan, yun na yun. Given na yan. Okay? So, ito yung worksheet. Pinapakita dito sa column ng random start na every enumeration area meron siyang corresponding na random start number. In this case, pinapakita dito sa Barangay Limpapa, enumeration area 001 hanggang 005, meron siyang mga corresponding na random start number. By the way, yung enumerators, ma-assign yan siya sa isang enumeration area. Meron din time na ang enumerator ay hawak ng isa or dalawa o higit pa enumeration area. Meron din isang enumeration area hahawakan ng dalawa or higit pang enumerators. So, depende yan sa number of
household present in that enumeration area. So, kada team supervisor, hahawak siya ng 5 enumerator or 6 na enumerators. 5 enumerators or 6 na enumerators. Depende kung saan kayo ma-assign. And every CAS or Census Area Supervisor, meron kayong hahawakang 5 team supervisors. Okay? So, klaro? So, dito, pinapakita yung Limpapa Enumeration Area 001, 000 ay meron siyang random start number na 5. Sa enumeration 002, 000, meron siyang random start na 2. And enumeration number 003, 000, pati enumeration 004, 000, meron silang random start number na 3. At yung last enumeration area for this presentation is 005, 000, meron siyang random start 5. Ito yung mga ibibigay ni team supervisor sa kanyang enumerators. Unang-una, ang random start numbers. Saan to kukunin? Sa Provincial Statistical Office. Kailangan pa bang mag-compute ni TS para sa random start number na to? Hindi na. Kasi ang gagawa nun ng computation and generation of random start number ay ang Provincial Statistical Office. So, ang tanging gagawin ni TS, again, hingin niya lang yung set of random start numbers sa kanyang assigned areas. Pangalawang ibigay ni TS sa kanyang enumerators ay ang estimated number of household or estimated total workload sa kada enumeration area. So, saan natin kukunin enumerators, team supervisors, saan natin kukunin ito? Of course, doon pa rin sa Provincial Statistical Office. Ibig sabihin, yung random start numbers and estimated number of households or estimated total workload, doon natin yan kukunin, team supervisors. Doon natin kukunin yan sa Provincial Statistical Office. So, ang magbibigay niyan, ang magdedetermine niyan, yung sa ano-ano mga random start at ano-ano mga estimated number of household, estimated total workload sa inyong mga assigned areas ay ang Provincial Statistical Office. So, doon natin yan kukunin, team supervisors, okay? Ang last na ibibigay ng team supervisor sa kanyang mga enumerators ay yung cluster with a set of 5 household serial numbers. 5 household serial number which can be found in our codebook pages 32 to 36. So, dapat before the enumeration period, maibigay na itong tatlong bagay na to sa ating mga enumerators. So, team supervisors, tatlong bagay ang ibibigay natin sa kanila before the start of enumeration period. Random start numbers, estimated number of households, and estimated total workload, at saka yung cluster number with a set of 5 household serial number. Nakikita natin to sa ating codebook pages 32 to 36. Examples tayo. Sa previous worksheet, pinapakita doon na sa Limpapa, Barangay Limpapa, enumeration area 001 hanggang 005, meron siyang corresponding na random start. Dito naman sa worksheet na to, nakikita din natin yung corresponding na total workload or estimated workload sa column 14. So, example, sa Limpapa Enumeration Area 001, meron siyang random start number 5 and dito sa right side, meron siyang 260 na household. So, ganito yan. Open natin yung codebook natin to page 36, example number 1. Merong random start na 5 and estimated workload is 260 households. So, given po yung random start at saka estimated workload. So, ang tanging gagawin natin is i-locate natin sa ating workbook kung saan si 260.
na rows. So, saang cluster number siya? So, dito sa cluster number 50, meron tayong 246, 247, 248, 249, and 250 na household serial number. Pagdating sa CN55, 271 na siya. So, between 50 and 55, andun si 260. Ang gagawin natin, ika-count natin. Ang i-consider lang natin ay yung CN5 hanggang sa CN50. Yung number of rows na yan is 10. So, 10 rows. So, yung 10 rows, i-multiply natin yan to 5. Ano yung 5? Ito yung represented. Ito yung mga household serial number na nandito sa codebook natin. Represented by household serial number by cluster of 5 households. So, 10 rows by 5 is 50. So, ibig sabihin, itong mga naka-highlight na to, itong 50 household serial numbers, ito yung gagamitan natin ng Form 3. Okay? So, sa mga team supervisors, ilang possible na Form 3 ang ibibigay natin sa ating mga enumerators? 50 Form 3. So, 50 out of 260 households ang ibibigay ng team supervisors sa kanyang enumerators ay CPH Form 3. So, 50 Form 3 ang ibibigay nyo po sa enumerators. Ibig sabihin nito, sa side naman ng enumerators, yung 50 household serial numbers na to, ito yung mga dapat na magiging sample households natin. So, gagamitan natin to, enumerators, gagamitan natin ng CPH Form 3. So, lahat ng mga hindi naka-highlight dito na household serial number, ang gagamitin ni enumerator sa kanyang pag-enumerate ay CPH Form 2. So, team supervisors, ang ibibigay nyo na Form 3 ay 50. Bibigyan nyo ng 50 Form 3 ang mga enumerators. And 210 na Form 2 ang ibibigay nyo rin sa enumerators. Ibig sabihin nito, there will be 50 households na magiging sample natin na gagamitan ng CPH Form 3. And yung 210 households ang gagamitin natin sa pag-enumerate ay CPH Form 2. So, klaro ba? Ito lang, simple lang. Kung ano yung naka-highlight, kung ano yung mga household serial number na nasa codebook, CPH Form 3 po ang gagamitin natin dyan. Ang wala dyan, CPH Form 2 na. Okay? CPH Form 2. Pag wala dyan, CPH Form 2. Ganun lang yan, kasimple. So, another example is Limpapa enumeration number 004. So, meron siyang random start number na 3 and total workload of 101. So, again, ilocate natin sa ating codebook. Hanapin natin sa page 33, random start number 3, tapos CN18. Yung last dyan is household serial number 0090. So, in between CN18 and 23. So, ngayon, ang i-consider natin hanggang 18 lang. So, count the number of rows from CN3 to CN18. That is 4 rows. Then, multiply 4 rows by 5. And that is 20. Ibig sabihin, there will be 20 household serial numbers na gagamitin natin ng CPH Form 3. And yung wala dito, gagamitan natin ng Form 2. So again, sa team supervisors, there will be 20 Form 3 ang ibibigay nyo sa inyong mga enumerators. And the rest
ang gagamitan ay CPH form 2. So, 101 minus 20, that is, yung difference nun, ang gagamitin natin ay CPH form 2. So, again, yung nasa codebook, ang gagamitin ay CPH form 3. Yung wala sa codebook na household serial number, ang gagamitin ay CPH form 2. So, team supervisors, 20 ang bibigay nyo na CPH form 3. And 79 ba? Na CPH form 2. Ah, 81 pala. So, team supervisors, meron kayong dapat na so, team supervisors, there will be 20 CPH form 3 ang ibibigay nyo sa inyong mga enumerators and 81 na CPH form 2 ang ibibigay nyo rin sa enumerators. So, sa side naman ng enumerators, yung 20 household serial number na naka-highlight dyan, yan ang gagamitan nyo ng form 3. Yun ang magiging sample household natin. And the rest, yung 81 household serial number, nung wala dyan, ay gagamitan natin ng CPH form 2. Example, sa form 1, yung household serial number ay 0001 hanggang 0010, ang gagamitan natin doon ay form number 2. Okay? Kasi wala siya dito. So, pagdating sa household serial number 0011 hanggang 15, gagamit yung enumerator ng form 3. So, starting naman sa 0016 hanggang household serial number 0035, ang gagamitin ay form 2 ulit. So, from 0036 to 0040, ang gagamitin na enumerators ay form number 3. So, yung 0091 hanggang sa 0101 or household serial number 101, ang gagamitin ay CPH form 2. So, tandaan, yung wala dito sa codebook, automatically, ang gagamitin natin ay CPH form 2. Okay? So, bonus example, rare example, or possibly, meron din ma-encounter na ganito sa ating enumeration area, no? So, example, may random start na 2 and yung estimated workload is 132. So, hanapin natin again si 132 na dito siya sa CN27. Household serial number 131 and 132. Pero, merong 133, 134, and 135 na HSN. So, anong gagawin natin dito? Still, follow natin procedure. Count the number of rows from CN2 to CN27. That is 6 rows multiplied by 5. That is 10. 6 by 5, that is 30. So, since itong 133 hanggang 135, non-existing naman to, ima-minus natin ito. So, instead of 30 minus 3, that's 27. So, 27 out of 132 households will be given with CPH form 3. So, team supervisors, pag merong cases na ganito, instead of 30 ang ibigay nyo sa inyong enumerators, minusan nyo ng 3, and we get 30. So, anong gagawin natin dito sa 133, 134, and 135? Ito yung mga non-existing. Ibig sabihin, hanggang 132 lang yung household natin. Ibig sabihin, kung ano yung mga non-existing or hindi kasali sa ating households,
kasi 132 lang, wala namang 133, 134, 135. Ito yung represented by K, tatanggalin natin to. So, i-minus natin to. So, instead of 30 minus 3, naging 27 na lang. So, 27 out of 132 households ang bibigyan natin ng CPH Form 3. Again, yung hindi nakasali sa naka-highlight na yellow dito sa ating code book ay bibigyan natin ng Form 2. I hope malinaw sa lahat kung kailan natin gagamitin ang ating code book. Kailan tayo magbibilang at hanggang saan tayo magbibilang. Hope na may natutunan tayong lahat sa presentation na to. Yan ang po lahat at maraming salamat sa pagkikinig. Hope na klaro tayo at naintindihan natin kung paano natin gamitin yung random start at saan natin yan gagamitin at paano natin gamitin yung code book at ano-ano mga household serial number series ang gagamitan natin ng form CPH Form 3. So, para sa karagdagang kalaman or any suggestions, issues, and concern with this matter, random start, pwede kayong team supervisors and enumerators, pwede kayong lumapit sa inyong mga Census Area Supervisors o CAS. Pwede din kayong magtanong to any PSA personnel regarding in this matter. Salamat sa pagkikinig at magandang araw. Sama na, Census na!